morning, magandang umaga, another day. Dad woke me up today to buy dog food. Dad woke me up today to buy dog food. Ubus na. Andito na tayo sa Petco. We found it. First time bibili ng dog food ni four-legged nephew. How cute! Ang cute! Hi, Hami! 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 Baby! May baby yung hamster. Oo. Kakapit yan sa tiyan niya. Look at that! How cute! Alam mo ito. Nagka-idea tuloy ako para sa garden ko. I'm gonna make something like that. Para sa bubong. Ito man din ako. Pagkano yun at Mga isda. Mga isda. Mga isda. Mga pagong. Mga pagong. Where's the mushroom? Where is it? Kabute. $16.99. Pero pwede kong gamitin sa aking garden. Bye-bye na. Bye-bye na. Kumuha na kami ng dog food. Tara na. Back to the car. Nakakita ako ng mga aquarium decors na pwede kong gamitin sa garden ko. Nakakita ako ng mga aquarium decors na pwede kong gamitin sa garden ko. So, next time, kapag kailangan ko ng decors, alam ko na kung saan ako bibili. So next time, kapag kailangan ko ng garden decors, alam ko na kung saan ako bibili. Bungee clear. Meron na pala para sa mga babae. Kaya. Naman. Laundry day para sa mga basahan. Laundry day para sa mga basahan. Nagda-dryer na kami. Nagda-dryer na kami. Nagda-dryer na kami. Nagda-dryer na kami. Dryer na kami. There you go. Tapos na. Tapos na. It's Sunday, linggo ngayon, magpapa-oil change ako. Magpapa-oil change ako. I'm gonna have my oil change done. Bye, baby! Let's walk around the area. Nandito na rin lang tayo. Let's walk around the area. Nandito na rin lang tayo. We're already here anyway. I think that's what we call balite tree. Or, yeah, balite tree. Or banyan tree. Panda. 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 Andito tayo. Andito kami sa South Bay Plaza. Andito kami sa South Bay Plaza. At nakikita ko ang kotse ko mula rito.
At nakikita ko ang kotse ko mula rito. And I can see my car from here. I'm having my oil change done. Siopaw or not? Where's the siopaw? Right there. We're still waiting for my car and bumili kami ng siopaw. Ang daming tape. Ang daming tape. Is it hard to open? Mahirap buksan? Ito yung pork. Yung may red dot, ang chicken. Sarap. Ang sarap. Chicken. Chicken siopaw. Finally, tapos na. Tapos na. Hi! Naku, happy!